malilimutan. Gintong alaala ng ating pagsasama, sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RTN. Sikat sa buong magla, sa ibang karangalan, sa lahat bahagi ka. ngayon ka nakita, hinubog ng lumilipas. At bawat ngayon at bukas, nakapusin hanggang wakas. Salamat, salamat, salamat sa pagkakataon na makapiling, makabalikan, maging bahagi ng mundo. Salamat, salamat, taus-pusong pasasalamat. Salamat, salamat, salamat sa RTN. Ating pinagsamahan, sa hirap at ginawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RTN. RPN Provincial Stations, DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iriga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Batak. RPN Provincial Stations. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudgunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuwa. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohuan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na! RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Kung sa pagtulog may problema ka at lagi na lang dilat ang iyong mata, huwag nang mag-alala pagkat nandito na Yiling maaasahan. Magdamag na di ka pa rin nakatulog habang mga kasambahay mo'y himbing na insomnia na yan. Hiling magaan masigla ang katawan para mahimbing ang iyong tulog. Hiling ang kailangan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 1
Gusto mo ba ng 8 oras na pahinga at walang abala? Karamihan sa mga kulang sa tulog ay nagkaka-insomnia. Kaya andito ang healing para makatulong sa ating pagtulog, lalo na sa mga di makapahinga ng dahil sa insomnia o dahil may mga kondisyon at naantala tuwing natutulog. Ang hindi po natin napupuna dahil sa araw-araw nating gawain ay ang pagpahinga ng sakto sa oras. Magyiling na! Pakinggan natin ang isa sa mga nakagamit na ng healing. Ang problema ko sa ngayon, hindi ako makatulog. Ang ginawa ko, nag-Facebook muna ako. Hindi pa rin ako makatulog. Nasubukan kong uminom ng healing. Ayun, ngayon, masarap na ang tulog ko. Ang insomnia ay nakakadulot rin ng pagtaas ng hypertension or alta presyon. At kung hindi ito maagapan, ay nagdudulot ng pagpalpitate ng puso na bumubuo ng iba pang sakit sa puso, sa utak at sa bato. Kaya, para sa mahimbing na tulog, maghiling. Ang Yeling ay mabibili sa Mercury, Watsons at sa mga suking butika. Also in Lazada and Shopee. Magandang araw po sa inyo, Miss Daisy. Magandang hapon po. Ano po ang naitulong ng Yeling sa problema nyo? Ako si Daisy Cruz. Ako ay 29 na taong gulang na. Nagtatrabaho po ako bilang isang call center agent. Kumusta naman po ang kalagayan nyo na gumamit kayo ng Yeling? 3 araw na po ako nahihirapang matulog sa hindi malamang dahilan. Mayroon din akong diabetes kung saan ang aking mga binti ay sumasakit na. May nagrekomenda sa akin uminom ng Yeling at naging maayos ang pagtulog ko. Nakatulog na ako ng mahimbing at saka di na lumala ang diabetes ko. Sana po ay tuloy-tuloy ng guminhawa ang pakiramdam nyo. Nagpasalamat talaga ako at nagkilala kong Yeling para sa patuloy na maayos ang aking karamdaman. I'm Alberto Arma from Manila, Quezon City. Before, ako po ang nagtatrabaho ng salon manager. Mayroon akong bukol. Pinatignan ko ito sa doktor na sabi nga going to cancerous na. Marami siyang niresita sa akin mga gamot, ngunit wala akong effective. Nasusubukan ko ng Yeling, maganda pala ito sa katawan ko. Yung bukol ko dati malaki, ngayon pa unti-unti na lang siya. Pati sa pagtutulog ko kasi napupuyat ako palagi. Minsan napapansin ko kumikirot, ito iniinom ko. Makakatulong ang pag-inom ng Yeling sa pagpapahinga para sa pagising ay feeling fresh at magaan ang pakiramdam. Hindi madaling mapagod, kalmado at may lakas ang immunity laban sa anumang sakit. Ang Yeling ay mabibili sa Mercury, Watsons at sa mga suking butika. Also in Lazada and Shopee. Ako si Janice Bacos, 49 years old. Isa akong housewife at online seller. Matagal akong makatulog dahil sa insomnia at UTI ko na palagi akong bumababa para umihi. Dahil dito, naghanap ako ng solusyon, so nakita ko sa internet yung Yeling. Nagpapasalamat ako sa Yeling dahil makatulog na ako ng maayos at hindi na ako umihi sa madaling araw. Problema ko is hindi ako makatulog dahil sa insomnia. Nirekomenda sa akin ng kaibigan ko ang Yeling, kaya bumili ako sa butika. Pagkatapos kong kumain ng hapunan, ininom ko siya. Maraming salamat sa Yeling. Sarap na ng tulog ko. Kaya ninintain ko na ang Yeling. Yeling, magaan masigla ang katawan para mahimbing ang iyong tulog. Yeling ang kailangan. Ang Yeling ay mabibili sa Mercury, Watsons at sa mga suking butika. Also in Lazada and Shopee. Reynaldo po. Yaw na po kita niyan sa buhay sa barangay program. Pang Sabado pong edisyon. Saan programa? Sa pitong gatang, sa tabi ng buyan, makasaysayan na pong Abril 20, 2024 po. Sa gabos po ng mga nagpapanguntungan niyan. Happy panguntuhan. Sana po pagkatapos niya ito na magkakakan, magpuro pahingalo lang kita dahil na kita magluwas.
Diyan po sa Satuyang Harong. Mas marami pa po mag-tinir na lang. Ito ay nagbuumpukan ang ilang bilyong istambay na walang hanap buhay kundi ganyan. Ito ay hindi chismis na pag-uusapan lang. Leo, walang labis, walang kulang. Kita po ang may ribanan, alas 12, sundong 1:30 na pagkahapon. Sa buhay ng kapwa ay isiseto. Kung pikon ng iyong ugali at hindi ka pasensyoso, malamang oras-oras ba sa gulo. Ito ay hindi chismis na pag-uusapan. Kabanan nato sa technical side, Jameson ako sa information yaon man si Jimmy Gwanson. Iniwan po girarayan sa indong kabarkada karonda Jonathan Oliva. Again, maray na unto po sa gabos. Na mga nag-aantabay ngunyan. Makasaysayan na kung nalalaman. Ito ay hindi chismis na pag-uusapan lang. Leo, walang labis, walang kulang. May isang munting tindahan sa bukanan yan at sa kanto ng kalyet kung gatang. Linalauman po na maabot sa paghandal na level ang heat index ang siyam na lugar po digdi sa nasyon ngunya na Sabado, Abril 20. Ito ay hindi chismis na pag-uusapan lang. Sigun po sa heat index forecast kan Pag-asa, makakamati po ng temperaturang magpoon 42 or 42 degrees Celsius hanggang 44 degrees Celsius ang mga minasunod po na lugar. Kaya po ang Dagupan City sa Pangasinan, 44 degrees Celsius. Sa tabi ng buyan, Bacnotan, La Union, Apari, Cagayan, Tuguegarao City, Cagayan, Iba, Zambales, Ambulong, Tanawan, Batangas, Coron, Palawan, Puerto Princesa City, Palawan, Aborlan, Palawan. Ito pong mga sinambit ko magpunduman sa Puerto Princesa or abot Puerto Princesa, gabos po ito 42 degrees Celsius. Itong nauna 44 degrees Celsius. Ngunyan naman digdi sa sa Aborlan, Palawan, 44 degrees Celsius. ito ay hindi chismis. Duman po sa Virac, Catanduanes, 42 degrees Celsius. Walang labis, walang kulang. Digdi po sa Ibiswa, Pili, Camarines Sur, 43 degrees Celsius. Dito Sa Rojas City, Capiz, 43. Iloilo, 42. Dumangas, Iloilo, 43. Katarman, Northern Samar, 44 degrees Celsius. Gian, Eastern Samar, 43. Zamboanga City, 43 degrees Celsius. Davao City, 42. And Cotabato City, duman po sa Maguindanao, 43 degrees Celsius. At sa kanto ng kalyet kung gatang. Mantinido po na may lowest na heat index ang Baguio City. Hanap buhay kundi ganyan. 27 degrees Celsius na nasa ocean level sa po. Napag-uusapan lang. Leo, walang labis, walang kulang. Siguro po sa Pag-asa, ang danger level kan heat index na posible po na magkausan in heat cramps, heat exhaustion, as in man heat stroke. Kung pikon ng iyong ugali at Kung may importante po kamong lakaw, dahil po paglingawan na magbalon po kita nin payong, magkopya kita kung pwede pa. And of course, magbalon po kita ng tubig. Leo, walang labis, walang kulang. Yororoleo, narenero, narenero, nereri. Yororoleo, narenero, narenero, nereri. Imposible ang maglihi kung ikaw ay may sulat sa pitong gatang lahat narinig. Kung ibig mong mabuhay ng tahimik na tahimik, magpatay-patayan ka bawat saglit. Ito ay hindi chismis na pag-uusapan. Ang agricultural damage na po niyan mga karonda, nasa 4 billion pesos na. Na kung nalalaman, ito ay hindi Harani na po na mag-abot sa 4 billion pesos ang nagkaroon po sa agrikultura. Ninhuli po sa El Nino phenomenon. Normal pong kuyan ini. Phenomenon anyway. Sinabi po kan Department of ini po Nino Bulletin
nagsabi po ang DA na maabot na ngayon sa 4 billion, inulitaan na totalmente ngunyan na nagkaraot 3.94 billion pesos na. Merong tao na katulad Ang tinataya po na nagkaraot ngunyan sa mga piguumahan sa 11 rehiyon o Cordillera Administrative Region, Ilocos Region, Cagayan Valley, Central Luzon, Calabarzon, Mimaropa, Bicol Region, Western Visayas, Zamboanga Peninsula, Davao Region, Asinman, Ansok, Sargen. Kadakol-dakol po ng mga parauma ang apektado. Nasa 73,713 po na mga parauma asinman para sira, mientras na apektado ang kabilugan na 66,65 na hektaryas po nin tanuman. Diyan po sa sinambit na numero, 76.87% o 50,785 hectares po ang may chance pang makabawi. Mientras po ang 23.13% o ang 15,281 na hectares mayo na pong chance pang makarecover. Inuli po talaga, garatak na po talaga ang daga duman sa lugar ninda. Sa labi-labi pong init, dulot po kan El Nino phenomenon. dito sa pitong gatang. Pag-abot po sa volume sa 62,793 metric tons kan production loss ang nairehistro po sa bagas, mais, asin iba pang agricultural products kapares kan high value crops asin man livestock. Ang bagas po ang pinaka-apektadong pananom. Igwa po ni kabilugan na value loss na 2.36 billion pesos hali po sa kabilugan na 98,000 or 98 23 metric tons kan damaged rice crops sa 43,659 hectares kan mga apektado po na paruyan. Kaparehas po ini or katumbas po ini kan 1.07% na target production na 9,218,358.28 metric tons. Puros po ini para sa dry cropping season ngunyan na 2024 sigun po sa Department of Agriculture. Merong tao na katulad ng musyoso at sa buhay ng kapoy. Para po duman sa mais, 18,200 hectares kan mga tanuman ang apektado o ang 1.65% kan total target area na pinagtatanuman po sa 1,101,695.90 hectares. Ang production loss naman po is 40,195 metric tons o ang 0.89% kan target production na 4,493,026.90 metric tons. Puros po para sa dry cropping season ngunya na 2024. Imposible ang maglihim kung ikaw ay mayroong sikret sa pitong gatang lahat naririnig. Sa ngunyan po, nasa 669.44 million pesos ang kantidad ka na production loss sa mais. Nakapag-rehistro man po ng kabilugan na nagkararaot na 497,000 pesos sa 6 na hektaryang tanuman ang kamote, kaparehas po kan 38 metric tons na volume loss. Mientras po ang high value crops nakapag-rehistro naman in 868,840 pesos na kantidad kan nagkararaot o 24,102 metric tons, apektado ang 4,199 na hectares po ng tanuman. Oras-oras ba sa gulo? Ito ay hindi Nairehistro man po ang nagkararaot sa fisheries sector asin man livestock. Kaibanan na po ang poultry subsectors na 33.83 million pesos asin man 6.95 million pesos. Mientras tantong sinabi po kan Department of Agriculture na naipagtaon na ninda po ang aabot sa 1.09 billion na pesos na kantidad kan ayuda sa mga apektadong parauma asin man po mga parasira. sa pitong gatang lahat naririnig. Kung ibig mong mabuhay ng tahimik na tahimik, magpatay-patayan ka bawat saglit. Ito ay hindi
walang labis, walang kulang. Itong aking inaawit, ang tama ay huwag magalit. Yan may bunga nangyaring isip. Ang pitong gatong kailan may gunitang di mawawaglit. Tagarin ko ang aking iniibig. Yururureo, darereo, darereo, DC 8 minutos po, makalisan oras na alas 12 nin pagkaunto. Uyan mo na po sa tuyang mga pagkarumdum. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Ang oras na ini, dara po sa Indukan Losenya Electrical Supply para po sa madikalidad na electrical product. Day po kalingawan, Losenya Electrical Supply. Losenya Electrical Supply, madaling makukuha, aranisa na sa Barangay Holcan, San Francisco, Iriga City. Owned and managed by Engineer Meneleo Losenya. Our Sunday Holy Mass is being brought to you live through the facilities of RPN DCKI Iriga by the following sponsors. Punong Barangay Lali Matubis of San Francisco, Iriga City. Councilor Efren A. Martinez and family, San Nicolas, Iriga City. Madam Mariam Jocelyn Orbita Saavedra and Dr. Harriet Genevieve O. Sanderson, PhD. Mrs. Petronila Nava Adobiso and family, San Nicolas, Iriga City, for safe travel, protection, and guidance, and for the souls in purgatory from Jesus and Mary Celebrado and family, San Isidro Fox of San Isidro Poblacion, Nabua, Camarines Sur, Pura Malate Rimpillo, Doña Leonila Street, San Juan, Iriga City, Fe, Cadoran de la Rama, Highway 1, San Nicolas, Iriga City, Lisa Guevara Online Booking and Accounting, Taday family of San Nicolas, Iriga City, Mr. and Mrs. Abelardo Tiham and family, San Diego, California, USA, Police Major and Mrs. Margareto Manaog and family, Mr. Roberto and Barangay Kagawad Honorable Merly Cabanes and family, Santiago Yang, Nabua, Camarines Sur, Mr. and Mrs. Hubert N. Salcedo and family, and me, Gina I. Muranya, Madonna del Pato Bachiller and family, San Juan, Nabua, Camarines Sur. For the souls of Raimonda in Serapion, prayers from Longasa family, and Reverend Father Dan Aguilar, Parish Priest, Our Lady of Fatima Parish and Shrine, San Isidro, Iriga City. To our valued supporters and sponsors, may the blessings of the Lord be with you always, now and forever. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asing nag-aako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabua, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogbon, Nabua, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center, open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered.
Dito sa pitong gatang, sa tabi ng buyan, mga kasaysayan na kung nalalaman. Ito ay may chismis na mag-uusapan lang. Yung walang labis, walang kulang. May isang munting tindahan sa buhanan yan at saka Sarong misis po ang ginadan. Sasaksak ni Mr. Digdi po sa probinsya kang Camarines Sur. Ginadan po kan sa diring Mr. an 30 anyos kaining agum. Diyan sa Buhi, Camarines Sur. Na ini po basib duman po sa report nangyari ang krimen sa Rongkan Mag-agom sa Barangay San Jose. Salay kan sinambit naman na banwaan. may isang munting An pahayag po nadangog subot na nag-iiriwal ining duwa. Nagkaigwanin di diskusyonan ang mag-agom bago po nangyari ang pananaksak kan Mister sa iyang misis. chismis na pag-uusapan lang. Ang pinagkukuyan kay niyo, ang pinag-iriwalan, ang SIM card. Kapirit po na pinagkukuakan suspect, ang SIM card yan biktima na pinagtutubudan na nag-ugat ang pananaksak sa labi-labi pong selos. Kunang yung ugali at hindi Pero siring na kaito ang nangyari. oras-oras ba sa gulo. Ito ay Ang rason po yun, SIM card pag-uusapan lang. na pinaghahagad. So siguro, buot na aramon kan lalaki kung ang SIM card kan babae. Sa tabi ng Sigun po yan sa pahayag kan na polis. Ang investigador kan polis na si Police Staff Sergeant Virgil Baita. Ang Buhi Municipal Police Station. Sa kunyan po, itong suspetsado at large, albot sabihin duminulag. Na ipanako ko hasta sa kunyan. dito ay nagpuumpukan ang ilang bilyon. Diyan ang problema sa panahon kunyan, lalo na po sa may Ito ay hindi sa mag-araguman. na pag-uusapan lang. Dinuli po sa labi-labing pagbabago kan teknolohiya, pati relasyon na apektaran. Nakatulad ng busyoso at sabon. Sana po ang bagay na inida ita po pagparapalawigon or papagtiniron sa satuya pong harong ang mga bagay na iyan kasi may mga pamilya na po ang kadaklan. Pag may pamilya na po, tumion na. Ang tutukan po nindo ang pagpapamilya nindo ang sa indo pong mga aki na nagdadakula. Yan po ang dapat tawan atensyon bako po yan mga social media kung ano-ano pang kabuahan. Mayong nangyayari po kayan kundi po ang mangyayari siring gani ka ni kapares na kani. Kung may mga aki ini ano na si Puturo ka ito si siya nang maasikaso sa inda. Dito sa pitong gatang sa tabi ng Bangan pa po lugod nakakaabot sa siring kaining sitwasyon. ito ay chismis na pag-uusapan Serak man ka itong si mga aki kayo ni kung igwanang aki ang magagong. Kung sadit pa, siya nang maalalay kayan. sa buhanan yan at sa kanto ng kalye pitong gatang. Dito ay 26 minutos po makalisan oras na alas 12 nin pagkaunto. Para mientras po, pampahali po nin init. Uya muna po ang magkakayo na seleksyon para po sa Sendo Gabos.
39 minutos po, makalisan oras na alas 12 ni na pagkaudto. Maramihan tras po yan munaan sa tuyang mga pag-iromdom. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold Makabloom sa charm Walang amoy kulong Kahit sampay sa loob Makabloom sa charm Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS Goodbye to me Hello Right Bar Blue Isang labanan yan Right Bar Blue Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me Hello Right Bar Blue Isang labanan yan As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride All you need is pride Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS Sa panahon ngayon Kau ba'y sigurado Kau ba'y protektado Ang pamilya ay i-shield mo Laban sa bakterya I-shield mo Laban ng antivirus I-shield mo Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado I-shield mo Pamilya'y protektado I-shield mo Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo, plato at kaldero. Ang galing for everyday. Arog kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling yung sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo, Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga Max protektado pa Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing Para siguraduhin ngipin ay Max Alaga Max protektado pa Unique Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS Boom Papaya White Rose Papaya Yeah, yeah, yeah Boom Puti ka In 7 days Oh yeah, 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 yeah White Rose Papaya New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka White Rose Papaya Yeah, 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 yeah Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS Igwa na lang po kita nin 17 minutos bago magabot ang oras na alauna nin pagkahapon. Kuya mo na po ang magayon na seleksyon. Tamang-tama po sa oras niya tungon niya na labi-labi ang init. Para po sa Indogabos.
Eleksyon, Haliman Key, Celeste Legaspi. Alright. Elementary pa ako kaning tugtog na ini. Mamang Sorbetero. Dito sa pitong gatang, sa tabi ng buyan, makasaysayan na Ipinaglunsar po sa Asia Pacific region ang mas marikas asin mas epektibong bulong para po sa tuberculosis na nagpapalangkaw po nin paglaom nin sarong bagong panahon. Ini po sa pag-atubang sa saro sa mga pinaka nakakagadan asin po nakakaulakit na helang digdi po sa kinaban. ay nagbuumpukan ang ilang bilyong istambay na walang Nasa rehiyon po ang kadaklan sa tinatayang 10.6 million na bagong kaso po ng TB sa bilog na kinaban kan 2022 asin mas sa kabanga kan 1.3 million ang nagagadan sigun po sa datos kan World Health Organization o ang WHO. labis, walang Pwede naman po na maging matarayong po ang burulungan sa TB po sa paagi kan mga antibiotic. Mas sa 3% kan mga bagong pasyente kan orinin TB ang nakikipaglaban sa paagi po kadormal na ipinagre-resetang bulong. Sa pong bagong medical regimen ang kinakasabatan po kan mas diit na mga tabletas asin mga side effect ang ipinaglunsar sa Asia Pacific. Kabali po ang Pilipinas, ang Vietnam, ang Indonesia kung saan po nagpapahiling ang trials ni mas sa 90% cure rate matapos po ang 6 na bulan. So, naglangkaw po ang paglaom na talaga pong ang helang na TB malalabanan sa lalong madaling panahon mahahali. at sa kanto ng kalye. Sa bulong po, namidbid bilang Bipal, pinag-iriba-iba ang antibiotic, bedaquiline, pretomanid, asin man linizolid na nakakareceive po nin pag-aprobar kan regulasyon din mas sa isang nasyon. Sigon sa non-profit TB Alliance na nagbilog po kayo kan 2022 nagluwas an update or nin update ang WHO na nagtutugot po sa paggamit kan Bipal. Igwa po o mayo man in fourth antibiotic na moxifloxacin. Ayan. So igwa na po talaga para malabanan to po ang helang na TB. Imposible ang maglihim kung ikaw ay mayroong sikret sa pitong gatang lahat naririnig. Kung ibig mong mabuhay ng tahimik na tahimik, magpatay-patayan ka bawat saglit. Ito ay hindi chismis na pag-usapan lang. Nileo, walang labis, walang kulang. Itong aking inaawit, ang tama ay huwag magalit. Yan may bunga nangyaring isip. Ang pitong gatang kailan may gunitang di mawawaglit. Tagarito ang aking iniibig. Duman po sa mga kabangurangan na talaga pong ipinagbabakal nindaan sa inda pong maaki nin inflatable po na pools. Base po duman sa DOH. Paano po nin germs ini? Hoy nako. So dapat po kayan si mga inflatable na mga pools or swimming pools. Ano daw ang sa tuyang gigibuhon para ma-disinfect iningo na. Taninuli po sa DOH kadakol-dako po or panok po nin germs. Pinapatanidan po kan Department of Health ang publiko na ang swimming pool kinakaipuan perming malinig asin man tiniron nganing mababa ang paghandle po sa infeksyon asin man waterborne disease. Sigun po ki DOH Secretary Ted Herbosa ang parehong mga kadelikaduhan iyaon sa mga inflatable pool asin iba pang saradit na kagamitan na ginagamit para sa harong na mayo pong proteksyon kontra sa bakterya ninhulit ang tubig digdi po permi na dai pinaglalaagan ni chlorine.
O ayan. So ini po pinatanidan po kan ekspertuan publiko nalikayan po ang kadakol-dakol na mga naglulublob sa inflatable pool ngani pong malikayan ang bakterya hali po sa ihi, sa mga ati, sa mga gaanot, sa mga laway, hali po sa sarong pamilya na pwedeng maipasa sa paagikan na tubig duman po sa ibang mga tao na yaon man dyan nagkukurokarigos. O yan po pala. Pero not actually itong inflatable swimming pool an may ati duman po pala sa tubig. Kaya po ang abiso ni Herbosa sa publiko, pagkatapos mag-swimming, dapat mag-shower asin magsabon giraray ning si sabon po na pangkarigos. Dapat po magbanlaw na tultol pakali po dyan sa mga inflatable swimming pools na iyan. Ito ay hindi chismis na pag-uusapan lang. Dito walang labis, walang kulang. Ngunit bakit merong tao na katulad ng musyoso at sa buhay ng kapwa ay kusiseto? Kung pikon ng iyong ugali at hindi ka pasensyoso, malamang oras-oras ba sa gulo? Ito ay hindi chismis na pag-uusapan lang. Dito walang labis, walang Ang dapat po kayan si mga inflatable na swimming pools dahil po wawalatan ng tubig. Dapat pagkatapos na magkarigos, halion po ito. Kung makarigos giraray, saka na naman na bugtakan. Normalmente po na talagang lalagan ng tubig yan. Pero po dahil nindo mantiniro na yaon sa na si tubig na pinaggamit na. Dati nang pinaggamit. Dapat patapos yan, iulaan na nindo. Dahil na nindo pag pahalo yun dyan. dito sa pitong gatang sa tabi ng buyan. Magkasaysayan na kung nalala. Wawan po baga mga nababakal na klorin, pwede taman pong laagan yan. Burubudburan sa nakan chlorine powder, pwede na yan. Tapos pagka ko yan, iulaan na itong tubig dyan po sa mga inflatable na swimming pools. Dito sa pitong Para na ipupagikanan kung ano man na pwedeng helang na pwedeng makukod dyan or makuha dyan sa maati na tubig. ito ay chismis na pag-uusapan lang. Yurleo, walang labis, walang kulang. May isang munting tindahan sa Uya pa po ang sarong magyo na seleksyon para sa gabos na mga nag-aantabay, mga nagtuturog-turog na sa panahon na ini, nagsisiyasta. Uya po ang magayon pa na seleksyon para po sa gabos na mga nag-aantabay na nagpupurpahingalo, nagtuturog-turog ngon na panahon.
Yan po ang sarong bagyo na seleksyon, haliman kay Eric Clapton. Iraray po patanid niya to sa mga kamagurangan kung igwa po kita ni inflatable na swimming pool. Pagkatapos po na magkarigos kan sa tuyang aki, halion po iraray yan. Ribayan na lang po nin bago pagkatapos or pag makarigos giraray. Iwasan ta po si mga kadakol-dakol mga pasiring dyan, mga kararigos man. Delikado po na magkaorolakitan. At sa kanto ng kalye Igwa na lang po nin 1 minuto bago mag-abot ang oras na alas 12 nin alauna nin pagkahapon, I mean. Kami po mapabisto muna. DS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iliga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Batak, RPN Provincial Stations. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudgunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na! RPN Radio Philippines Network. Radyo Ronda. DZKI Iriga. Member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. RPN, DZKI, miyembro kapisanan ng mga broadcaster sa Pilipinas. Ang oras niya ito niyan, alauna-una na po ni na pagkahapon. Sa panados na pag-asigura. Arab ng kabilya, angle bars, asin iba pa, kasigon sa mga eksperto. Nakabarato ka man sa presyo, alagad dai asertado ang siring ng mga materyales, asin posibleng magdulog pa ng diskwido kaya sa Ngo & Sons. Ang materyales mo, nakasunod sa Philippine Standards. Di kalidad, asin sigurado, nasa tamang standards. Asin safe, ang sa imong familia, Ngo & Sons. Ang garan na matitiwalaan, poon kadto sa kondunyan. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang dami. Charm Fab Gold Makabloom sa charm Walang amoy kulong Kahit sampay sa loob Makabloom sa charm Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS Goodbye to me Masya Hello Bright Bar Blue Isang labatan yan Bright Bar Blue Bright Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me Masya Hello Bright Bar Blue Isang labatan yan As tested ang cotton and polycotton sa mancha, malupit sa kamay mo, mabait. Bright Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS Si Mommy at si Washing Machine, bili
Bilib sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride! All you need is pride! Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng antivirus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo, plato at kaldero. Ang galing for everyday. Arog kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kalinging sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom Papaya. White Rose Papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom Puti ka in 7 days. Oh yeah, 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 yeah. White Rose Papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White Rose Papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Iyaw na po kita niyan sa ultimong porsyon kan sa tuyang programa Buhay sa Barangay. 7 minutos na po makaligisan oras na alauna ni pagkahapon. Mas kadakol-dakol hospital po na nag-iinkaminar ni na PhilHealth Breast Cancer Treatment. Target po kan DOH. Ito ay chismis na Target po ni Health Secretary Ted Herbosa naman sa magdakol po ang mga nakakontratang ospital na makapag-tao po nin pinakamarahay na Z-Benefits Package kan PhilHealth para po sa mga breast cancer na uminabot na po sa 1.4 million pesos. Sa presente po, igwasa na ni na 21 mga nakakontratang pasilidad sa salud na nag-i-incaminar po kan sinabit naman na benefit package na kung saan po duwasa na sa NCR East Avenue Medical Center as in man Philippine General Hospital. Ini po ipinagpaliwanag ni Herbosa na dapat masimbakan ang mga basehan po para makontrata ang mga ospital as in mag-incaminar nin mga benepisyo kabali po ang mga kompletong pasilidad as in tauhan na gagamiton sa pagbulong sa mga pasyente. Kaparehas na po kan mammogram as in man ang surgeon. O iyan po. Ang sabi po niya, bako ngayang gabos na ospital, kompleto sa gamit. Ang private nga, habo ninda kon minsan kaya
ninhuli kaya nga nasasinditan sinda o dain ninda o dain na sinda nagpapa-credit man sana maski kompleto po ang gamit kasi nga ni po mahalon po ang charge ninda ang PGH naman kaya kadakol kaya ngayang pasyente sa volume na lang sinda nagbabawi bugbog sinda sa trabaho alagad at least may revenue sinda from some of the patients. Ini po ang nagagamit pambakalin ekipahe, pambakalin additional medicines para po sa masunod na pasyente. At sa buhay ng kapwa ay kusisero. Ipinagpaliwanag niyaman na ang kada kaso in breast cancer iba depende sa level na po asin na pagbubulong Na pag-uusapan lang or sa stage. Nabilis walang kulang. Hindi po ang rason kung tanta pwedeng kaipahanon ka nagkakapirang mga pasyente na isolder po ang sarong partikular na kantidad kung ang mga gastos kan sa indapong kondisyon malampas po sa pagtagama kan benefit package. Imposible ang maglihi. So sinabi man po ini ni Herbosa na ana paglangkaw sakop kan mga packages kan benepisyo kan PhilHealth. Parte sa na po kan mga lakdang nganing pahiwason ang pag-access sa mga serbisyong pangsalud kay ba na naman ang pagpano kan mga munisipalidad na mayo pong doktor sa paagi nin doctors to barrios asin man pagbubukas kan mas pang mga pangenot na pasilidad sa pangangataman kan sa tuya pong salud. Ali po sa original na target kan 28 hasta 71. Hindi mawaglit tagarito. 10 minutes na mo makalisan oras na alauna ni na pagkahapon. Uyan mo na po ang mga bagangayon natong mga select